Ito ang Mornings with GMA Regional TV. For today's Biz Talk, you are in for a treat because we will be joined by one of the country's most talented comedian. His comedic genius has been recognized by several award-giving bodies. He is one of the main hosts of GMA News TV's highly anticipated comedy game show, Game of the Gents. Mga kapuso, excited to spread cheer and good vibes this morning. Please welcome Seth Cadayona! Masantos, chika, masan, Seth, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Thank you! Happy New Year! Thank you for having me sa lahat na taga North Central Luzon. Kamusta mga kapuso? What's up? What's up? Napakaganda umaga naman. Full of energy, ha, Seth, ha? Unang-una sa lahat, Yes. thank you very much sa pag-unlock mo sa amin dito. Pero, how are you, Yes, Seth? salamat. And what's keeping you busy these days? Ay, ito, happy at unang start ng bagong taon. May bagong tayong ihahandog para sa ating mga kapuso. Ito ay ang Game of the Gents. Pag-usapan natin. Nako, bibitinin muna natin sila, maya-maya yan. Pero tatanungin ko muna, what do you miss most about pre-pandemic life? Siyempre, hindi naman natin maalis na talagang pag-alis-alis natin, pagkalabas natin, usually to hang out with friends. Ngayon, appreciate na namin ang grand eyeball sa Zoom. Okay na kami doon. Oy, tol, kumusta na kayo dyan? Pero so far, yun naman talaga yung nakakamiss. Yung tipong talagang physical contact with people na malapit sa'yo. Pero syempre, safety first. So, sunod tayo lagi sa rules. So, Tev, ito naman. Can you describe what Yes. influenced you to pursue a career in showbiz? And sino ang nag-udyok sa'yo? Udyok, di ba? Na sumali ng Udyok. Starstruck in 2009! 2009. Yes! Inudjok po ako ng aking mga pangarap. Sabi ko, gusto ko po talaga mag-dream, believe, survive. Starstruck. Hindi. Nag-start na ako sa commercial nun. Tapos naisip ko nung nagsisimulang matawa yung mga tao sa mga kalokohang ginagawa ko sa loob ng commercial. Sabi ko, ang sarap sa puso na nakikitang nakangiti sila. And I think ito yung gusto kong gawin ng pangmatagalan. Nagpasaya. Wow! Yes naman, biglang sumeryoso! Ako, naalala ko yun. Paano na nga ba yung ano ng Starstruck? Dream, believe. Dream, believe, survive, starstruck. Ito yung Yes! sabi. Ay, yes! Episode Starstruck! 5. Let's go! Ako, ito ha. Seth, ito na. Pag-usapan na natin ang Game of the Gents. Yun. Yes! What's going to surprise us about this newest comedy game show? Okay. Ito po yung pinakabagong hinahandog namin sa GNTV, Game of the Gents, kung saan pagsasama-samahin natin yung mga generation noon tsaka ngayon. Tapos tatanungin natin sila kung ano ba yung mga nauso noon ngayon. Parang, paano yun? Kaya kailangan magtulungan yung mag-partners na yun para masagutan nila. At syempre, kung sino ang mananalo, may pa-cash prize po kami sa inyo. Nako, Seth, we're very excited na sa Game of the Gents. Kailan ba namin matutunghayan ito? Please invite! Yes, eto na mga kapuso, ang bagong-bagong game show na talaga nga namang aabangan ninyo. Wow! Game of the Gents, 8 p.m. po, February 14 sa GNTV. Kasama ko po dito si Andre Paras at ang aming mga Gen Dolls. And I'm sure, simula umpisa hanggang pagtapos, pasisiyahin namin kayo at bibigyan pa namin kayo ng mga karagdagang impormasyon kung ano nga ba yung nauso noon at saka ngayon. Game of the Gents po. Seth, saan Yes. ka namin pwedeng i-follow at ano pa ang mga dapat naming abangan sa'yo? Eto na. Bukod sa Game of the Gents, gumagawa na po kami ng mga bago and fresh episodes po ng Bubble Gang. Alam namin, eto na. Na-miss namin kayo and hopefully na-miss nyo rin kami. Kaya eto na, tuloy-tuloy na po ang paggawa namin ng fresh episodes. And syempre, sa lahat, kung gusto niyo pa pong matawa, marami po akong social media accounts. Meron po tayo Instagram, Twitter, and TikTok. Chef Cadayona po lahat ng pangalan niyan. Follow niyo po ako para malaman niyo pa po yung mga news.
Yes naman mga kabubbles! Excited na kami! Yan, oh. Thank you, Seth, and have a Thank great you. day! Stay safe! Maraming salamat din. Thank you for having me. Thank you. Tutok lang mga kapuso, magbabalik ka ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.